Pachoy! Yummy Nations, welcome to Kusina Master! Dahil Chinese New Year Week dito sa aking kusina, isa na namang Chinese recipe ang ituturo ko sa inyo. Pero bago yan, tatawagin muna natin ang aking mga bisita. Ina-assistio Andrea Torres Solomon! Good morning! Good morning! Hey, Pachoy! Yes, yes. Good morning! Good morning, ladies. Yes, excited na kayong dalawa. Yes! Ito yung mabilis lang, Charis. Mabilis lang ba yan? Mabilis Ano lang. mabilis, chef? Mga 1 hour. Hindi, mabilis lang. Mabilis nga. Mabilis lang ito today. Gagawa tayo ng Cantonese egg fo yong. Itong egg fo yong. Fo is egg, yong is yung loto. Okay. Oo. Egg. Tama ba? Kaya Tama gagawin po, natin tama masarap po dito. yan. Okay, ito na. Hiwain ko lang yung sibuyas. Ina, pakibasag mo yung itlog, Charis. Pwede bang basagin yung itlog? Yung itlog na tatlo dyan. Oh. Siyempre, di namin kaya ginagawa mo. Di ba? Kaya yan. Kailangan mabilis, di ba? Ay, ano ba, Ina? Yan, Sorry. tama mo yung white. Tanggalin mo yung egg Ginawang shell. ano? We will... Mushrooms. Mushrooms, yes. Malaking mushroom. Let's beat the eggs. Shiitake mushroom. Yes. Bango, no? Bango talaga yan. Bango ng mushroom. Mabango yan. Okay? Then, ito yung atin. Susutin na natin ito kagad para madaling maluto, di ba? Ay. Yeah. Teka. Okay. Ina, sandok please. Malaki. Sandok na malaki. Malaki ba? Yes, malaki Ay, ano sandok. ba? Sandok! Ano ba? Shiitake. Yung parang distracted. Okay, Chinese one. Chinese one. Whoa! Wild! Wagas na waga! Oo. Sige! Cha-cha-cha, bilis! Chef, cha-cha-cha. Cha-cha-cha. Yeah. Ano pa? And the chicken meat. Chicken meat. Salt. Salt. Soy Ayan. sauce. Yung dipingot, Eh? no? Dipingot siya. Ikaw naman. Yes, naman. and then the sprout. Ito ba, no? Yes, please. Sige. Sige, pindot lang. Sige pa. Yes. Sige, Tomati. okay, automatic yan. Thank you. Black pepper, Charis, please. Bakit? Ang init na mo. Thank you. Pumi-pick up line. May pick up line kayo, ha? So, lalagyan natin ng kaunting stock, or konti lang. Chicken lang. stock. Hindi Chicken, ma-dry. chicken yan. Yeah. Chicken. Ito naman, buksan natin ito at gagawa na tayo ng fuyong. Yeah, there you go. Okay, nandiyan na lahat, ha? Yes. Lagyan natin ng oil. Ulit. Yeah, May there you time pa go. pala para sa Yes. gabi. Wala lang. Ito yung egg. Okay? Pakihalo nga po. So, ate, sige ikaw naman. Pakihalo lang. Ang sumpa. Charis. Sige. Okay, wait lang po. Halo lang. Halo-halo lang. Galing maghalo. Ah, di ba? Carry na. Yes, carry na. Gagawa tayo ng sauce after this. Pagkagawa ko ng fuyong. Yan naman po yung sauce ng ating... Sandali lang ito, Ano yan? sandali Anong lang. tawag sa... Fuyong. Fuyong sauce. Fu Yes. egg. Yan, okay? Yung luto. Then, Yes. Yes. inapakihalo lang ng kutsarita o kutsara. Okay No po. problem. Pwede, okay na rin po ito. Pwede na yan. Okay. Chef, hindi ako pwede sa kusina. Okay. Okay na po ba to? Wala po yan. Buo. Okay, so, ayan, ketchup, soy sauce, konting stock. There you go. Then, the cornstarch. Yun lang pala yung kailangan ako. Sige. Master, bukas daw electric stove na yung gamit mo. Good. Fuyong sauce, ready? Look at that. Lagyan natin ito. Mainit. There you go. Fuyong is ready. Nakakaya siya panoodin eh, no? Yung paa niya, pag ginagano niya yung kawali, gumaganon yung paa. Fuyong is ready. Naku. Oh, may Ano yun? Yeah! Ready na fuyong. Wow. There you go, fuyong. Yan pala yun. Yes. Ano, bago nga siya
siya sa akin eh, no? Ako din. Ngayon ko lang narinig yan. Ngayon mo lang narinig At ngayon yan. ko na matitikman ito. Yes, of course. Oh, you're right. Lagyan ko lang ito dito. Alright, so, yum, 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 yum! Yum, yum, yum! Alright, Charis, ito na! Bago ito sa pandinig at panlasa namin, Cantonese egg Tuyong! Heto na siya! Tara, let's all eat! Yes! Naku, kaya na. So ito, chef, ulam lang to. Sarap. Ulam na to. Ulam, yes, of course. Masarap yan. Ang kasama yan ay siupaw puto. Okay, Sarap! sarap. Hina. Ito nga, masarap. Sarap, Master. Okay, salamat, salamat. Nakakatuwa yun, no? Kitchen Monsters in the studio. Masarap pa ang Cantonese egg fooyong. Para naman sa mga animal science na pig, rat at ox, ano ang kanilang flavor at swerte this year? Maricel! Hi, Master! Alam nyo, for the Year of the Pig, mahilig sila sa spicy at saka salty. Ang mga Year of the Rat naman, mahilig sila sa salty foods. At saka importante sa kanila, merong protein katulad ng itlog. And ganun din sa ox. Ang ox din, gusto naman nila mga sweet flavors ang kanilang pagkain. And for the predictions, sa Year of the Pig, naku, medyo hindi kasi kayo swerte this year. Pero as long as you're moving, gumagalaw kayo, huwag kayo magsa-stay put sa isang lugar, okay naman kayo. Pagdating naman sa rat, it's a very good year for the Year of the Rat kasi magkabagay sila sa snake. Tapos, ang ox naman, alam mo, ang mga ox kasi kailangan maging hard worker. Pero kung may kapartner silang Year of the Rooster born, okay na din. It will be a good year for them. Thank you, Maricel. Ang ganda. Ina, Charis, balik kayo bukas. Ay, oo naman po. Up next, isa pang masarap na Chinese recipe ang inyong madidiscover sa pagbabalik ng Kusina! Kitchen Monsters, I'm back! At oras na para sa isa na namang masayang cook-along kasama ang leading lady ng afternoon drama series na Sana Ay Ikaw Na Nga. Please welcome Andrea Torres! Yan, ah! Teka, kala ko si Hello! Carlos Miguel. Yes! Yummy Lumiit, to you, lumiit si Master. Carlos Miguel. Yummy to you, darling. Yes! Master, sa totoo lang kahapon, medyo kinakabahan ako. Bakit naman? Kasi ikaw yung showdown ko magluto. Kaya nga eh, wala nga kaano ako eh. Pero ngayon, mas excited ako. Master, huwag masyadong hirapan, ha? O sige, hayaan mo, step by step ang gagawin ko sa'yo, kaya hindi ka mahihirapan. Ano bang yummy Chinese dish ang matututunan natin Nako, ngayon? easy as 1, 2, 3, Andrea, ang gagawin natin ngayon. Ano yan? Shanghai noodles. Uy, You like it? o yan, mahilig ako sa carbs. Sige, sige. Okay, ready na ako. Gagawin na natin, ready ka na. Gusto natin yung ating kalan. Okay. Ayan ha. Okay, so yan ha. O, sumama yan. Okay. Ako naman dito rin. Sabay tayo. Yes. Unang-una ay oil. Oil. Yes, oil. Yan. Okay. Okay, kunti Yan. lang. Okay, sibuyas. Kuya. Naku, tumal. Yes. Namunti ka na ako dun, ha? Okay. Halo-halo lang. Showdown to, Master. Showdown to. Yes. Okay na. Then, that chicken. Chicken. Lalapit ka na, baka matalsikan ako. Alam mo, kailangan masaya ka sa pagluluto, Andrea, di ba? Tama, para masaya yung Oo. makakatikim. O, at saka mabilis ang pagluluto kasi pag mabagal, iwanan ka ng boyfriend mo. Maiinip siya, mag-order na lang siya sa iba. O, baka diba? sabihin, ang tagal-tagal naman yan. Nasaan yung pagkain ko isang oras na? Tama. Alright, then, cabbage. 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 Pumilit ng tubig, iwan. Ah, Yan. Ito yung napakaganda, ha? Ito yung napakagandang pansit na to. Shanghai noodles. Napakasarap ito. Lagyan natin ng chicken stock. chicken stock. Yes. Chicken stock.
O, lahat na, sige. Para sarap. Yan. Para masarap. At ilagay natin ang ating soy sauce. Sesame at the last. Soy sauce. Sauce. Wow! Ilagay natin ang noodles natin. Andrea. This one. Okay. There you go. So, Sige, dito Lid. sa isang side. Sa side lang. Ang galing! Marunong na ako mag-ano. Okay. Ayan mo kumulo. Then, ngayon, tanggalin natin yung ating noodles. Yung noodles lang muna. So, hiwalay pala talaga sila Yung, lagi. Noodles. Noodles. Lagay na sa gitna. Yum, yum, yum! Yum, yum! There you go. Yan! Yum, yum, yum! Yum, yum, yum. Then, ilagay natin ang ating cornstarch doon sa natira dyan sa kawali. Konti lang. Sige, konti pa. Okay. Then, halo. Halo lang. Yan. Okay. Yan. Yes. Very good. Go, go, go. Yay! Pwede na ba? Nice. Ayan! Okay, lapot na. Nailagay na natin sa ating... Dito na, oh. Ibabaw, ah. Look at that. What a beautiful... What's a beauty? What amazing. Ang ganda. Yan. Now, pinong-pino. Ganito lang kalaki. Ganyan lang. Ganyan. Malalaki. Okay, malalaki. Yes. Right. Yan. Yan. Yum, yum, yum. Yum, yum, yum. Yum, yum, yum. Yum, yum, yum. yum. Yan. And then, sesame oil. This one. Drizzle. On the top, this is all about yum, yum, yum. Yum, yum, yum. Yay! Yum, yum, yum. Okay, Andrea, handa ka na ba sa Shanghai noodles natin na niloto? Ayan, here it is. My Yes. very own Shanghai noodle. Yum, yum, yum! Master, Yes, tikman na natin. take mo na natin. Ayan. Sarap. Ano sa tingin mo? At tingin ko mauubos ko to, Master. Sige. Pwede take out yan. Alam mo yung ginawa mo, napakasarap din. Diba? Masarap, promise. Ang sarap-sarap. Yes. Sarap kasi malasa. Di ba? Talagang, Hindi mahala, tamang-tama lang. yes, very Yeah. nice. Kasi Nice. master ang gumawa niyan eh. Ikaw rin. Nagustuhan kaya ng mga kitchen monsters dito sa studio ang Shanghai noodles namin ni Master? Nako, bago tayo, ito, Andrea, kumuha ka muna natin yung fortune cookie, kung ano ba yung kapalaran natin. Naku, mahilig ako sa tingnan mga mo nga. ganito. Okay. Taranan! Aba, may lucky number May pa. lucky ha? number pa. Pero to. Nga. Parents, treat your kids like adults and they will act like one. Yes, tama yan, oo. Kailangan maging bata ka paminsan-minsan kasi kung puro ka na lang, tigil yan, hindi. Dapat you have to listen to your kids Tama. na maging bata ka rin. Ako nakaka-relate ako dito, Master, kasi very close kami ng mami ko, para kaming best friends. Kasi ang turingan namin, ganon, para equal. Pero Equal. ano pa rin yung respeto mo sa Of parents? course, oo naman. Pero alam mong naiintindihan niya. Yes, tama yon. Compatible Yung sila. open. Tama. Diba? Salamat ulit, Andrea. I'll see you tomorrow. Yay! Yes! Sa aking pagbabalik, sasamahan ako ni Era Madrigal sa pagluluto ng isang bonggang Chinese New Year dish dito lang sa... Kusina Master! Thank you for coming back in my kitchen para sa pagpapatuloy ng masarap na celebration ng Chinese New Year. Kasama natin si Era Madrigal. Hi again! Hello! Hello, Happy day to yummy you, day to you. Master. Yes, darling, Ayan, yummy at day to you. syempre, Kung Hei Fa Choy. Kung Hei Fa Choy. Kapuso sa ating mga yumsters. That's right. Isang bonggang handang pang Chinese New Year na naman ang lulutuin natin. Spare ribs, tama ba yan, Spare ribs, Master? yes. Tama po yan. Yes.
Barbecue spare ribs ang gagawin natin. Paborito ko yan. Ay, favorite ko din yan. Alright, simpleng-simple lang. Ang gagawin natin ito, idiretso na natin sa ating pagpakulo dito. Okay. Lalagyan na natin ng tubig. Yan, tubig lang. Oh, tubig. Thank you very much. Chinese food talaga, pansin ko maraming hoisin sauce. Oo. Soy sauce talaga. Tama ka dyan. Yan. Ayan. Tapos, Soy sauce. Yes, soy sauce po siya. Yes. Ayan. And then, lahat yan. This is sugar. Sugar. Sesame oil, tama ba? Yes. Chinese wine. Chinese Chinese wine. Yes. At ang ating sugar para manimis-namis. Okay. At saka itong tinatawag nating 5 spice. Yes. Yan lang. Tapos ilagay natin ang Ang ating... dali lang niya. Ilang Ganyan lang, ingredients oh. lang siya, no? Ilagay lang natin to. Yes. Pakukulaan lang natin Okay. hanggat sa lumambot. Kapag tumulo na, pahinaan natin. Yan. Okay. Ang bango. Ang bango, di ba? Yes. Ganyan lang siya. Tatakpan natin Okay. hanggat sa lumambot. Mambot yung meat. Ngayon, malambot na. Mayroon akong baking tray dito. Alright. Yes. Assuming naluto na, Yes. lumambot na, di ba? Tapos ilalagay natin dito sa ating tray. Sa ating baking Yung tray. baking tray. Malambot na, halimbawa lang, Okay. example, malambot na ha. Go. Go, ilagay natin. Para alam ng ating mga viewers, alam mo yung mga viewers natin nanonood sa ating Luzon, Visayas, Mindanao. So ilalagay lang natin ito dito. Pag malambot na ha, guys, malambot na ha. Malambot na yan, lagyan ng kunting stock. And then, ilagay natin sa ating salamander para mag-brown. For ilang minutes naman din? Ay, sandali lang ito rito. Mga hanggang 3 minutes to 5 3 minutes. minutes to 5 minutes. Alright. So, ilalagay natin at ito po, may ginawa na pong advance. Ay, grabe naman May yan. ginawa na pong advance. Ito na yon. So, after 5 minutes, lalabas siya. Ito na po itsura niya. Wow. Diba? Oy, ayos ba? Bonggang-bongga. I love it. Ganyan po ang itsura niya. Gutom naman yan. Nakakagutom talaga yan. Kaya tiisin mo muna ng konti. Gutom na ba kayo? Gutom na ba kayo? Sila. Hindi kayo makapagsalita. Baka gutom na kayo, ha? Oo naman. Yan, then yung kanyang... Eh, yun eh. Yun, yun. Yung sarsa ilalagay mo Yung sa sarsa ibabaw. niya. Woo! Woo! Yum, yum, yum. O, nananakam na sila. Nananakam na! Parang kami. Sige! Mamaya, bibigyan ko naman kayo. Huwag kayo mag-alala. Yum, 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 yum! Ayan na! Winner! Barbecue spare ribs is now served. Era? Eto na yun, Yumster. Sama-sama tayo. Eto na ang tikiman time. Yes. Ang bilis yung kahit pinakuluan lang siya saglit. Yes, tapos Lahat ng lasa nandun na lahat. Salamander, yes. Okay. Era, sa palagay mo ba ay dadapuan ka ng swerte ngayong Chinese New Year dahil sa niluto natin dalawa? Oo naman. Feeling ko sa mga lulutuin pa natin, talaga naman saswertehin ako. Yes, salamat! Nasarapan ba kayo sa niluto namin, mga Yumsters? Yum, yum, yum! Ako po si Chef Boy Logro, ang inyong Kusina Master! I love it!